Habang patuloy na pinagmamasdan nila Dario ang mga kaganapan, wala naman silang nagawa kung hindi ang hayaan na lamang ang nilalang na yon na gawin ang kanyang nais. Nang maubos na ang lahat ng mga anino, doon na unti-unting nagbago ang kaanyuan ng engkanto. Biglang umumbok ang mga kalamnan ng nilalang na yon, habang dahan-dahang nagkukulay itim ang mga balat nito. Namumula din ang mga mata ng lakan habang patuloy itong nagsisisigaw. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umusli ang napakahabang buntot nito sa likuran na merong matatalas na dulo. Nagsiuslian na din ang mga pangil nito, maging ang mga matutulis na kuko. Bigla na ding humaba ang buhok nito sa buong katawan na halos hindi na nila masilayan ang wangis ng lakan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang lumusob ito sa kinaroroonan nila Lola Astring, na siyang agad din namang sinalag ni Lolo Inko gamit-gamit ang kanyang latigo. Sa pagsalag niya sa ataking yon, ay halos kitang-kita ni Dario ang paghihirap ng binatang antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi nakita ni Lolo Inko ang isang sapak na pinakawala ng nilalang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa pinakawalang suntok ng lakan, kung kaya't agad din namang tumilapon si Lolo Inko sa kakahuyan. Nang hindi na ito maatim ni Dario, agad din naman siyang sinugod sa kinaroroonan nito. Sa pagsipat ni Lola Astring sa pagsugod ng kanyang asawa, ninais niyang samahan ito nang sa gayoy merong aalalay kay Dario sa kanyang susuunging laban. Nang tuluyan na siyang makalapit sa lakan, ay patuloy naman niya itong pinakakawalan ng malalakas na pag-atake sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Napapaungol na lamang noon ang lakan, gawa ng bawat pagtarak ng mga matatalas na buto ni Dario ay nag-iiwan ito ng malubhang sugat. Si Lola Astring naman noon, patuloy ang pagbigay ng suporta sa kanyang asawa sa pamamagitan ng pagbalot sa katawan nito ng sabulag. Ang sabulag na ginamit noon ni Lola Astring ay may halong abilidad ng mutya ng kuweba, kung kaya't hindi madali para sa lakan na ito ay basagin at pangibabawan. Sa pagpapatuloy ng pag-atake na ginagawa ni Dario, wala na itong nagawa kung hindi ang mapaluhod sa lupa. Hindi na din ito nagkaroon ng lakas na lumaban, gawa ng masyado ng malubha ang kanyang mga natamong pinsala sa digmaan. Dahil sa pagiging desperado noon ng lakan, kung kaya't pinili na nitong gamitin na ang kanyang huling alas upang maisabay ang pangkat ni Lola Astring sa hukay. Habang patuloy itong inaatake ni Dario, bigla na lamang itong umalulong na parabang yun na ang huling abilidad na kanyang ipapamalas. Sa pag-alulong nito, biglang nabuhay ang mga panakot sa taniman na siyang agad din namang lumapit sa kanyang kinaroroonan. Sa paglapit ni Dario sa lakan, ay halos hindi na niya magawang masilayan ang buong wangis nito dahil sa patuloy na pag-iikot ng mga panakot sa taniman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang bumagsak ang mga panakot sa taniman nang wala ng buhay. Alam ni Daryong hindi pa nagtatapos ang mga tagpo doon, kaya ninais niyang sugurin ang lakan habang kaya pa nila itong agapan. Subalit nang makalapit na si Dario, bigla na lamang niyang naramdaman ang isang presensya ng demonyong bumabalot sa buong wangis nito. Sa pagkakataong yon, alam ni Daryong seryoso na ang kanilang kalaban sa kanyang pagharap sa kanilang pangkat. Talaga bang ito ang gusto ninyo? Ang madaliin ang inyong mga buhay? Sige,
pagbibigyan ko kayo! Wika ng Lakan. Matapos nitong makapag-wika, bigla nitong ikinumpas ang kanyang malalaking pakpak at itinaas ang kanyang matalas na buntot. Nang akmang susugod na ito sa kinaroroonan ni Dario, pinili niyang umatras ng bahagya nang sa gayoy magkaroon siya ng pagkakataon upang ito ay mailagan. Si Lola Astring naman noon ay agad din namang lumapit sa kanya nang sa gayoy magawa nilang masalag ang gagawing pag-atake nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang ikinumpas ng Lakan ang kanyang malalapad na pakpak at kasabay ng pagkumpas na yon ay ang pagsugod nito sa kinaroroonan nila Dario. Alam nilang hindi nila ito makakayang salagin, subalit wala na silang pagpipilian. Ang tanging naisip na lamang noon na paraan ni Dario ay ang yakapin ang kanyang asawa habang dahan-dahang pumipikit. Tapos na kayo! Sigaw ng Lakan. Matapos nitong sumigaw, kisap mata lamang ang naging pagitan nang tuluyan na itong makalapit sa kinaroroonan nila Dario. Ramdam na noon ng mag-asawa ang nalalapit nilang kamatayan, subalit nagawa itong mapigilan ni Lolo Inko. Sa pamamagitan ng kanyang gabay, nagawa niyang makahiram ng pambihirang lakas sa loob lamang ng napakadaling oras. Dahil sa pagtulong noon ni Lolo Inko, kung kaya't nagawa niyang mapigilan ang pag-atake ng demonyo sa kinaroroonan nila Lola Astring. Sa pagmulat noon ng mga mata ni Dario, kitang-kita niya ang pagkakaroon ni Lolo Inko ng isang liwanag sa kanyang katawan na nasa kaanyuan ng isang anghel. Dahil sa liwanag na yon, kung kaya't nagawa niyang mapangibabawan ang pisikal na lakas ng Lakan. Sa pagsilay ng nilalang sa kinaroroonan ni Lolo Inko, agad din naman itong nagpakawala ng mga pag-atake, gamit-gamit ang kanyang matutulis na kuko at matatalas na buntot. Ngunit, bago pa man ito makalapit sa katawan ni Lolo Inko, bigla na lamang itong nalusaw ng sa hindi maipaliwanag na dahilan. Magmakaawa ka na, demonyo, dahil nalalapit na ang katapusan mo! Wika ni Lolo Inko habang patuloy na hinihila ang Lakan papalayo sa kinaroroonan nila Dario. Matapos niya itong gawin, agad din naman niya itong ibinalibag sa lupa na parabang kasing laki niya lamang ang nilalang na yon. Nang masipat nila Eseng ang ginawa ni Lolo Inko, ay halos hindi nila maiwasang mapanganga sa labis na pagkamangha. Nang lumagapak na ang katawan ng Lakan sa lupa, agad din naman itong tumayo upang maipagpatuloy ang kanyang pakikipaglaban kay Lolo Inko. Sa muling pagsugod nito sa kinaroroonan ng binatang antingero, doon na ginawa nila Lola Astring ang ritual sa pagkulong ng Lakan sa ibang dimensyon. Nang tuluyan na nila itong mapalibutan, agad din namang inilabas ng pangkat ni Eseng ang kani-kanilang dalang tela. May dala rin sila noong dabakan na isang sumpa para sa lahi ng mga Lakan. Ang dabakan na yon ang magsisilbing susi sa pagbukas ng kulungan ng Lakan at ang mga tela namang inilabas nila Eseng ang magsisilbing pamako ng Lakan upang hindi na nito magawa pang lumaban. Sa pagpapatuloy ng ginagawang duelo nila Lolo Inko, patuloy namang inuusal ng pangkat ni Eseng at Lola Astring ang mga engkantasyon sa dimensyong pangunahing kulungan ng mga engkanto. Alam ng Lakan ang binabalak nilang gawin, kung kaya't nagmamadali itong tapusin na si Lolo Inko. Lahat ng lakas at taktika niya sa pag-atake ay kanya nang ginamit sa pagbabakasakaling magagapi niya ang binatang antingero. Subalit kahit anong gawin ng Lakan noon, ay tanging kabiguan lamang ang naging resulta ng lahat ng kanyang paghihirap.
Hindi mo kami matatakasan, Lakan. Tanggapin mo na ang parusang ihahain namin sa'yo sa lahat ng kasalanang ginawa mo sa mundong to! Sigaw ni Lolo Inko. Nang marinig ng nilalang ang sinabi nito, wala na itong nagawa kung hindi ang sumugod sa mga kasama ni Lolo Inko upang basagin ang ritual na kanilang ginagawa. Ngunit, nang akmang papalapit na ito sa kinaroroonan nila Eseng, bigla na lamang itong hindi nakagalaw dahil sa pagtagos ng kakaibang liwanag sa kanyang dibdib. Ang liwanag na kanyang nakita sa kanyang katawan ay isang indikasyon na malapit nang matapos ang ritual para sa kanyang pagkakakulong. Alam niyang huli na ang lahat para sa kanya, kung kaya't ninais na lamang niyang mapaluhod sa lupa habang tinatakpan ang kanyang mga tenga. Patuloy din itong nagsisisigaw noon na para bang nasisiraan na ito ng bait. Makalipas pa ang ilang segundo, bigla na lamang itong nanghina at kasabay nito ang muli niyang pagbalik sa kanyang orihinal na wangis. Patuloy din naman noong lumalakas ang liwanag sa kanyang dibdib na hindi naglaon ay tuluyan na siya nitong nilamon. Habang patuloy itong pinagmamasdan nila Dario, bigla namang bumukas ang isang lagusan patungo sa dimensyong magiging kulungan ng Lakan. Nang masipat nila Eseng ang kaganapang yon, agad din naman nilang nilapitan ang nilalang upang balutin ng tela. Alam nilang hindi na ito makakagalaw, kung kaya't naging panatag na ang kanilang isipan na hindi na magkakaroon ng mga pangyayaring hindi inaasahan. Matapos nilang gawin ang mga bagay na yon, agad din naman itong hinila ni Lolo Inko habang patuloy siyang naglilikha ng tunog gamit-gamit ang dabakan. Makalipas pa ang ilang segundo, bigla na lamang nilamon ang Lakan nang lagusang lumitaw sa kanyang harapan. Tanging pagsigaw na lamang nito ang naririnig nila Dario habang dahan-dahan itong naglalaho. Kasabay ng pagkawala ng Lakan ay ang pagkawala din naman ng lakas ni Lolo Inko na siyang agad din namang ikinawala ng wisyo nito. Sa pagbagsak ng binatang antingero sa lupa, dali-dali rin naman nila itong nilapitan upang bigyan ng paunang lunas. Ikaw! Ikaw, gumising ka! Sigaw ni Eseng habang umiiyak. Si Dario naman noon, panay naman ang pagyakap sa ulo ni Lolo Inko sa kadahilanang ang buong akala nila ay tuluyan na din itong namaalam. Buhay pa yan. Kayo naman kung makaasta kayo, parang nais nyo nang mamatay ang tao. Pabirong wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, hindi na nito napigilang mapangiti habang nakayakap sa ulo ni Lolo Inko. Dahil sa marami pa sila noong gagawin, kung kaya't napagpasyahan na lamang nila noon na ang pangkat na ni Eseng ang bahala sa namamahingang katawan ni Lolo Inko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pamamahinga, ninais na nilang pasukin ang kubo ng Lakan nang sa gayoy makita nila kung ano ang ginagawa nito sa mga laman lupang kanyang dinadakip. Ilang minuto lang ang lumipas, tuluyan na nga nilang napasok ang kubo. Sa pagpasok nila sa lugar, hindi nila lubusang inakala noon na ang kubong kasya lamang ang 3 tao ay halos merong lawak ng 8 kubong pinagtagpi-tagpi. Sa sobrang lawak ng espasyo sa loob nito, ay makakaya itong tirhan ng kahit 20 tao ng sabay-sabay. Habang patuloy na iniikot ito nila Lola Astring, doon nila nasilayan ang iilang makakapal na putik na inuukit sa wangis ng tao. Sa sobrang dami ng mga figura sa paligid,
hindi ito maiwasang paghinalaan nila Eseng. Siguro ito yung mga taong ginamit ng lakan sa pag-aani ng mga laman lupa. Napakademonyo talaga ng diablong yun. Wika ni Eseng. Maaari ngang tama ka, Eseng. Subalit saka na natin yan pag-usapan kapag naikot na natin ang buong lugar. Malay mo, ginawa lamang yan ng lakan noong mga panahong nabuburyong siya sa lugar na ito. Sagot naman ni Lola Eseng. Matapos nilang makapag-usap, napagpasyahan nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-iikot sa lugar. Nang marating nila ang silid ng lakan, doon bumungad sa kanila ang mga patay na laman lupang nasa sahig. Lasug-lasug na ang mga katawan ng mga ito na para bang matinding pagpapahirap ang kanilang pinagdaanan. Bilang antingero noon si Eseng, wala siyang ibang naramdaman kung hindi ang pagkaawa sa mga laman lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasipat si Dario ng isang maliit na baul sa ilalim ng sirang mesang nasa silid. Alam niyang meron itong lamang kakaiba, kung kaya't pinili niyang ipagbigay alam ang kanyang nakita sa kanyang asawa. Nang maipagbigay alam na ito ni Dario, agad din naman nila itong nilapitan. Sa pagbukas nila ng baul, bumungad sa kanila ang isang mapa na nagtuturo sa isang punyal sa mundo ng mga engkanto. Sa pagsilay nila sa mapang yon, doon nila napagtantong isang mahiwagang armas ang tinutukoy ng mapang kanilang nakita. Matapos nila itong masilayan, pinili nilang ipagsawalang bahala na lamang yon sa kadahilanang matinding panganib ang kahaharapin ng sinumang nilalang na magtatangkang kumuha ng punyal. Astring, ayos lang ba kung itago ko ito? Baka kasi magkaroon ng pagnanais dito si Inko. Alam mo na, napakahilig nun sa mga mahihiwagang armas, di ba? Wika ni Eseng. Bahala ka, Eseng, kung anong gagawin mo sa mapang yan. Basta sa ngayon, tapusin na muna natin ang ating trabaho sa lugar na ito. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nitong makapagwika, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang ginagawang pagsusuyod sa lugar ukol sa mga bagay na naiwan ng lakan. Maaari kasing may mga itinatago pa itong mga sandata na labis na mapanganib sa tao man o engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakakita sila Lola Astring ng malalaking kulungan sa dulong parte ng kubo. Nakadikit yun sa dingding na gawa sa lupa, kung kaya't hindi nila ito gaanong napansin sa malayo. Sa likod ng kulungang yon ay ang mga nagtatagong laman lupa na siyang pangunahing hinahanap nila Lola Astring. Dahil sa takot na takot ang mga nilalang na yon, kung kaya't matinding pagpapaamo ang kanilang ginawa, makuha lamang ang mga loob nito. Huwag kayong mag-alala mga kaibigan. Naparito kami upang kayo ay iligtas at maibalik sa inyong mga tahanan. Huwag niyo nang katakutan ang lakan dahil tuluyan na namin itong naparusahan. Wika ni Eseng sa mga laman lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipag-usap sa mga ito, agad din naman nilang nakuha ang loob ng mga nilalang na yon. Dahil sa ramdam ng mga laman lupa ang kabutihan ng kanilang mga puso, kung kaya't hindi naging mahirap para sa mga ito ang sila ay pagkatiwalaan. Habang dahan-dahang nagsisilabasan ang mga ito, patuloy naman ang ginagawang pagmamasid nila Lola Astring. Matapos nilang palayain ang mga laman lupa, ninais naman nilang suyudin ang buong lugar sa huling pagkakataon. Naging palaisipan kasi noon para sa kanilang pangkat kung saan itinago ng lakan
ang mga katawan ng taong kanyang inuutusan sa pagdadakip ng mga nilalang na nagpapayabong ng palayan. Dahil sa wala na silang makitang nilalang sa lugar na yon, kung kaya't napagpasyahan nilang hukayin ang mga figura na una nilang nakita. Sa paghukay nila sa mga figura, doon bumungad sa kanila ang hindi mabilang na katawan ng taong wala ng buhay. Halos ang iilan sa mga ito ay naaagnas na at labis-labis ng pangingitim ng kanilang mga balat. Halata din sa mga bangkay na yon na matagal ng panahon ang lumipas, magmula noong nawala ang kani-kanilang mga kaluluwa. Ayon kasi kay Lola Astring, na noong mga oras na nakita nila ang bangkay, ay pansin nila ang pagiging kasangkapan ng mga ito. Halata ding wala na itong mga kaluluwa sa kadahilan ng butas-butas na ang kanilang natural na puder sa buong katawan. Ibang-iba din ang mga bangkay na yon sa kamamatay pa lamang sa kadahilan ng putik na ang nagsisilbing laman loob ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, biglang naagnas ang mga bangkay nang sa hindi malamang dahilan. Maaaring ang naging sanhi ng pagkaagnas ng mga katawan ay ang pagkakaalis ng mga mahikang ibinalot sa kanila ng lakan. Kung totoo kasing matagal nang wala sa kanilang katawan ang kanilang mga kaluluwa, maaaring ang mga ibinaong usal na lamang ng lakan ang nagpapatigil ng pagkaagnas ng mga katawan na kanilang nakita. Matapos nilang masilayan ang mga kaganapang yon, ninais na nilang lumabas na ng kubo nang sa gayoy makabalik na sa kanilang tahanan. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na ngang nagpapahinga sila Eseng sa pamamahay nila Lola Astring. Ang mga gabuna namang isinama ni Dario sa digmaan ay umuwi na sa kani-kanilang mga tahanan upang magpahinga. Makalipas ang gabing yon, maaga pang nagising sila Dario upang maghanda ng kani-kanilang makakain. Maaga din noong nagising si Lolo Ingko sa kadahilanang nauna ito sa kanilang matulog. Ingko, kumusta ang tulog mo? Ayos ka na ba? Tanong dito ni Dario. Ayos lang naman ako, Dario. Huwag mo akong alalahanin dahil madali akong nakakabawi. Sagot naman sa kanya ni Ingko. Matapos nilang makapag-usap, agad din naman silang kumain ng kanilang umagahan. Sila Eseng noon ay maaga pang umalis sa kanilang pamamahay dahil sa marami pa itong gagawin. Okay, yung finale siguro baka mamayang hapon o gabi kung kaya ko pa. Yun lang. Salamat.